Nahuli kam ang pagsalpok ng motorsiklo sa isa pang motorsiklo sa Calasiao, Pangasinan. Naka-alerto si Russell Simorio. Sa kuha ng CCTV camera, nakahinto sa intersection ng motorsiklong ito sa bahagi ng Barangay Mangkop, Calasiao, Pangasinan. Dalawang sakay ng motorsiklo na naghihintay ng tiyempo para makatawid sa kabilang kalsada. Pero wala pang 3 segundo, bigla na lang silang nasalpok ng isa pang motorsiklo na may dalawa ring sakay. Dito sa Barangay Mangkop, sa itong highway na po ito, karaniwan na po sa amin yung marami na-aksidente dahil sa totoo lang, national highway dito kaya pag minsan marami ditong vehicle accident. Ayon sa otoridad, dire-diretso ang motorsiklo na papunta sa kanang kanto kaya sumalpok sa nakahintong motorsiklo. Swerteng walang tinamong grabing sugat ang mga sakay ng dalawang motorsiklo. Nagkaayos naman po, wala naman po anong sigalutan kaya okay naman po. Humingi umano ng paumanhin ng driver ng motorsiklo sa dalawang sakay ng nabanggang motorsiklo. Dapat magdadrive po tayo, dapat normal po talaga, wala pong kahit alcohol sa katawan na inintake para maging normal po yung pagdadrive po natin. Kasama si Ron Alistair Tañedo, Russell Simorio, Balitang Amyanan.